sana naman po ay makaraos na. Hindi pa ako handang mamatay eh. May nga nagsasabi rin na ano daw, bakit daw matanda na akong nagbubuntis pa. Lola na may kakaibang kondisyon ang nakilala ng ating team sa Camarines Norte. Si Lola daw kasi laging napagkamalang buntis dahil sa laki ng kanyang tiyan. May nga nagsasabi rin na ano daw, bakit daw matanda na akong nagbubuntis pa.